It took me a moment to realize I was laughing. I thought I'm crying. Pagdarin na natin to. Budget pang pagawa ng septic tank at saka tubig. Okay. Yung purple na yan, yun yung chemical na kahit kumain ka dyan, paglabas dyan, tubig na. O ganun ba? At saka Pero walang hindi amoy, naman- di ba? Oh, walang amoy. Ilang araw tayong umihi. Doon pa yan sa ano eh. Mm. Record ka yan, sa RV. Guys, magandang umaga. Nagbabalik ang Lakay Tracker, no? Ayan. Naghahanda na kami para umuwi na kami ng Winnipeg. Tapos na ang camping. So ngayon, ang discarding gagawin ko. Pagdarin na natin to. Yung mga ihi. Tubig. Hindi kami nagbabawas dyan, hindi kami umaano ng ano guys, hindi kami tumatay dyan kasi siyempre paano mo kukupin yan. Yung mga pag nagugas kami sa lababo yan, tapos kung iihin naman kami, may bucket naman kami para umihi. Tapos kung tatae, yung ginawa nga namin dito nung nakaraan sa previous video vlog natin, dyan meron kaming bucket, tapos lagyan namin plastic. Wala pa tayong ano eh, wala pa tayong ang tawag nito, wala pa tayong budget pang pagawa ng septic tank at saka tubig. Pag-iipunan pa, ipon lang, tamang ipon lang. Yes! Magkakaroon din tayo. Nag-dry mo na? Oh, yan, han. So yung kabila lang ang hinila ko, yung kabila ihilain pa? Oo. Oh. Okay. Yung purple na yan, yun yung chemical na kahit kumain ka dyan, paglabas dyan, tubig na. O ganun ba? At saka Pero walang hindi amoy, naman- di ba? Oh, walang amoy. Ilang taon na, ilang araw tayong umihi. Doon pa yan sa ano eh. Required talaga yan sa Ah, RV. Kahit itapon mo dito sa ganito. O required lang. yan sa RV kasi. Hindi, ibig ko sabihin, kahit itapon mo sa ganito, okay lang. Oo, pero ayaw, hindi ko naman inano na pumupo tayo tapos ganyan. Oo, hindi pwede. tayo. Hindi kami Pero tumatay ang dyan, ihi, guys. walang amoy. Kahit di talaga siya nag-aamoy. Basta Kasi yung lagyan mo chemical. lagyan mo lang yung chemical na isang pouch lang yun. Para ma-dissolve yung ano. Party toilet paper. Ma-dissolve talaga. Oo, tingnan mo, wala. May Bakit? toilet paper, Nagtatapon ba kayo ng kanin, toilet paper dyan? Kanin. Hindi, di ba sa camping? Ay, oo. Oo. Yung iba nag-aano ng toilet paper. Mm. Yung ano yan, yung kanin hindi mo makikita dyan pagka ano. Dahil sa chemical na yun, ma-dissolve niya talaga. Oo. Pero hindi na nga Tawag kami niya. tumahay nga dyan, guys, kasi may ginawa kaming taihan dito nung nakaraan. Bakit? Hindi Na ayaw siya- ipakita hindi ni siya Mrs. naman. yung taihan namin, hiyang-hiya siya. Wala pang budget Wala pang budget. sa septic tank. Wala pang budget sa septic tank. It took me a moment to realize I was laughing. I thought I'm crying. Joke lang. Wala naman ang mood natin ngayon eh. Patawa na naman ng Lakay Tracker. Ang inyong Lakay Tracker. Balik biyahe na tayo. Pero ka-text ko yung supervisor ng shop namin. Tapos na lahat. Dadalhin na lang yung ano. Dadalhin na lang yung truck ko sa alignment. Baka hopefully 2 days lang. Baka this week, Lunes na ngayon, di ba? Monday ngayon. Hopefully this week, bibiyahin na tayo. Yes! Nangyari kasi, yung truck ko, nung dumating ako is Sabado. So, sarado sila. Linggo, sarado rin yan. So, Lunes, sinimulan nila. Tapos Martes, A1, no? Petsa A1 yata yung Martes.
hindi ako nagkakamali Canada Day, kaya long weekend. Hindi, wala rin sila, kaya nasimulan lang medyo mga ilang araw pa. Pero okay lang, at least nakita niyo naman sa previous video vlog natin, nag-enjoy tayo. Walan tayo ng ilang kita sa biyahe, pero napalitan ng masayang pagkakataon o memory sa family. Yun lang naman yan. Kumbaga sa hindi naman habang panahon, hindi naman oras-oras, pera talaga ang laman ng utak natin Siyempre kailangan natin yung bigyan ng pagkakataon ang sarili natin sa pamilya natin, kasi lalo na pag mga long haul truck driver na kagaya ko, 1 week, 2 weeks, umabot pa ng 3 weeks bago makauwi. Siyempre may asawa tayo, pamilyado tayo Kailangan natin magkaroon ng panahon sa pamilya natin. Pero kung single ka, hindi mo kailangan umuwi, wala kang uuwian, single ka kahit tumira ka pa sa karsada. Pero kung pamilyado ka, hindi mo na talaga mawawala yan sa isang pamilyadong tatay, nanay, may mga anak, na kailangan mo talaga bigyan ng panahon ang mga anak mo, ang pamilya mo. At yan ang ibig ko sabihin, guys. Okay, so si Mrs. naglilinis na rito. Ano may tutulong nito? Wala ka. Maglilinis na lang. Di kayo kakaiba. Guys. Huwag mo muna isarado doon lang kasi patuloy ako nag-ano. Naglilinis yan. Sige. Clark, iba yung call, bebe. Wow! Ayan guys, titirahin na ni Mrs. ang paglilinis. Ano itong itong ni Sinel? Ano yan? Dadaling ko ito o hindi ito lang? Dyan na lang yan siguro. Dyan na lang, sige. Ayan lilinisin na lang ni Mrs. I-mop na lang ni Mrs. More on sa mga gamit namin, nadala na namin sa labas guys. Ito ba, daling ko na sa loob? Sakyan? Oo. Sige. Ang sitsiri ng mga bata, toothpaste. Ba't di mo na lang iwan dito yung mga toothbrushan, masisira? Oo, magmumulds lang. Magmumold lang sila. Sige. Tama naman si Mrs. Pagkano magmumolds. Yan, okay na yan. Ay, mga kargamento namin. Ay, triple check nahan. Ito saan ko dadalhin? Ano ba kung gagawin dyan? Ano ba? Ito. Ano Ano lang? Yung tagmamadali. Pasok ko lang, pasok na ganyan. Okay na yan. Si Cheese! Cheese. Magandahan si Miss na all. Nilagay ko dito. Oo. Sa loob. Yung dalawang tangki muna. Last na yung battery. Okay, tanggalin. Pwede na ipasok yung battery. Ha? Pwede na ipasok kasi hindi naman natin inuurong ito. Kasi yung battery. So tanggalin ko na. Okay. Tanggalin natin ang battery. Wait lang guys. Para hindi siya ma-drain. Kasi kapag hayaan natin nakahang dito, baka nakawin pa. Madali lang tanggalin yung battery na yan Diyan na sa loob ito o dito lang? Itong battery.
Oh, ano yun mo? Abutin mo. Yung mga yan. Ito yung isang tangke. Kasi hindi pa ubos eh. Hindi mo ba ilalagyan ng ano yan? Hindi kayo magkakalamat yan? May karton sana dyan? Hindi naman ako yung dinadrag eh. Si baka palawangin, hindi kaya? Magkakaroon ng kulay katulad nito oh. Ito Han, sapinan mo lang yung ano, itong tangke, yung puwit niya, sapinan mo lang. Okay, so next. Wala akong susi nito. Han, wala akong susi nito. Naka-close na ba to? Naka-close na to? Itong tangke na to naka-close na? Ibig ko sabihin wala akong kadena nito. Open yan kanina eh. Close mo. Ayun, pa-close doon oh. Yan. Yan ang close. O yan. Wala akong susi. Oo nga pala. Susihan mo. Isang garbage natin. So ganyan lang, tanggalin lang yung plastic. Oo. Pakay na para uwi. Ha? Ayan ka na naman nagbibideo. Yan talaga ang life of Lakay Tracker. Paano natin ito ginawa? Angat mo. Oh. Ikaw ang nag ano yan eh. Hindi naman ako nagkakadina yan eh. Yan oh. Oh. All you have to do Han is you have to muscle din. Ito ba yan Han? Bakit ba naman nagbubuhat ka? Saan ang lakas natin yan? Ano mababasta yan kapag kain. Hindi na pala eh. Nagbubuhat pala eh. Buhat ano lang pala ito eh. Pagutom. Angat mo dyan. Yan, iilak mo lang dyan. Close na yun, di ba? Na-close na. May kunting singaw. Nalaglag. May kunting singaw lang siya. Yan. Taas natin. Taas mo. Taas mo ha. Dalawa tayo. Naol. Impake. Pauwi. Hanito pa lang dalhin mo sa loob. Ilagay mo sa loob. Pang patungan natin. Masisira lang kasi yung ano. Yan oh. Mas maganda. Yan. Ang importante may patungan siya Han. Yan. Yan. Oh yan, very good. Sige pa Han kasi pag isinarado natin to matatamaan eh. Okay. Okay na. Parang mabigat ito. Parang munti ka na itong maubos. Ang marami pang hindi naman tayo masyadong nagluluto. Ha? Dalhin na lang siguro natin to. Ikaw ang bahala, ikaw ang... Para meron tayo doon sa ano. Oo, dalhin natin to. Ito ang iwan natin bago. Malapit ang matapos dito. Punuan na guys. Punuan na ang aming pilot. Alright guys, everything okay? Yeah, I think everything is okay. Gas na. Puti lang yan. Kampara natin eh. Para sa buhay, para sa pamilya. Okay na yan. Han yung basura natin. Pagsamasamahin na natin.
Yan sa Winnipeg na yan, Han. Ito? Ay, wala dito ano. Yung tubig, yan na lang muna. Oh, yun. Sige. Alright guys, ayan. Isang ikot na lang sa ano, guys. Sa unit natin. Tarahan, ikutan natin. Sarado pa ba natin yon? Okay na yan siya. Para makasingaw. Okay. Nakalak lahat? Si Mrs. pa. Triple check, double check yan. Hindi niya yan inaano. O baka mamaya pasukin kasi ng ano eh. Pasukin ng mga dagahan, no? Panigurado yun. Daga no, daga. Panigurado. O ano? Okay na. Ko na lang. O, sige, let's go. Ako na ba nag-drive o ikaw na? Wala lang kasi marami kang ka-text. Yan ang gustong-gusto ko yung misis eh. Pinapili ko kung sino magdadrive. Siya na lang daw kasi marami akong ka-text. Wow! Yan ang misis. Naiintindihan niya. Marami tayong transaksyon. Okay. Marami akong ka-text, Han. Okay. Thank you very much, Han. Understandable ako. Eh, gustong-gusto ko nimo. Let's roll, guys. Seat belt. Alright, guys, let's go. What do you mean? Never mind. Oh, that's the game. Why we always thinking about Wi-Fi's? Sorry. That Wi-Fi is it's okay if there's no plan, then we Let's can go. get that one. Pero kung mayroong plan yun. Kausapin mo yun, Han, para magpa-Wi-Fi pa yun. Seasonal. Seasonal? Yeah. We will see. We'll talk. We'll go later in the ano. Let's go, guys. Let's go. We're going home na. Guys, seat belt. You already did. Okay. Ate Sinel? Oh, you're such a nice... One Ate. more glance to One more our- glance to the airbase. Tatig na ano, bye. Bye bye Raktaratakoy. Bye bye. Bye bye. Yan guys. Ano Han? Saka na naman. Yeah, she's doing a trifold check. Si Macy's hindi mo talaga maano yan kapag ka-discard yan ng ano. Focus lagi yan. No, I can't. I'll buy it. Thank you. Okay na? Yeah. Okay na guys. Kailangan namin bumalik next ano, pagka Okay, bahala. Oh, sige. Kahit dito kayo mag-ano, kumuha na kayo ng internet nyo para mayroong ano, bahala na. Para hindi naman manip yung mga bata. Ayan. Ito naman sa Pilipinas. Dito tayo dalan. Dalawang ano dito eh. Ito ang kagandahan sa ano nito, dalawa. Access. Oh. Alright guys, let's go home to the Winnipeg! Hey! Yes! Alright guys, ayan, nandito na tayo sa Perimeter Highway. Naulan ba naman ng City of Winnipeg guys, oh? Muulan, di ba Han? Slushy. Oh. How are you guys doing in there? Everything okay? Yeah. How's Baki? Sleeping? To Chanel? Doing a good job already? Yeah! Ate Clark? Naulan guys. Slushy. In about few minutes, nandun na tayo sa wat. Ano to Han? Mag-ano ka? Oh! Wow! Pagka ganun makita mo yung ganun na ano, style, hump yun. Pataas din dyan, ang daan-daan ka, may hump yun. Ito yung ganito, yung parang lagarin na yan. Ito, yan, may hump yan. Oh, slow down, slow down. Kasi ganyan nangyayari yung mga ano eh. Diyan umano yung nadidisalign yung sasakyan dahil nga sa shock niya, tag.
Ayan guys. Ay. Masayang pagsasama ng pamilya. Guys, pagka may pagkakataon, ano rin tayo? Mga kapi-camping din. Wag lang ngayon, umuulan. Hindi maganda magcamping pag nagtintan, no? Oo. Hindi, kapag kaganda na, umuwi ka na lang. Kaya kailangan lagi mo minomonitor yung ano yung weather, baka uulan, tignan mo weather, ganyan. Ayan guys. Hindi ka na magpapahugas ng kotse. Hindi na lang muna, naulan. Hindi na tayo mamaya sa bahay. Pahinga hanggang sabihin nilang okay na yung truck, tayo bebiyahe. Magtanong ka ba? Dadalhin nila sa alignment na daw. Ngayon? Kala ko nung Friday. Ay hindi, sabi niya dadalhin daw sa alignment. Ngayon yung hindi kami nagkaintindihan ngayon pala. Tapos na yung alignment na lang. Hindi pa sinabi sa yung mga gastos? Hindi nila sasabihin pa yun, Han. Ipa-finalize nila yung gastos pagka na yung mga first week, second week. Papalitan nila sigurado yung gulong na yan. Baka may rim, Han. Kakilala mo naman yung kailangan natin ng rim. Frame? Sige. Tatanong tayo. Pili mo ng $20. Yung mga Isang rim. Para meron tayong fire pit na matibay-tibay, guys. Fire pit. Yes! Ito na, pilit pa. Dito talaga. Ikay kakaiba. Kaya ako'y iyo eh. Sabi ko kay Macy's, ako na lang mag-drive. Sabi niya, hindi ako na kasi marami kang katiks. Yan ang asawa. Nag-uupar. Wow! Ang laki pa, di-4 lang. Pa-di-4 lang. Ikaw na. Anyway guys, thank you for watching, no? Ano lang ang buhay ng Lakay Trucker dito sa Canada. Huwag na kayo mainis sa akin, huwag na kayo magalit. Yung mga baser ko, hindi na ako kailangang ibas pa. Wala naman kayo ibabas sa akin. Baka iniinis mo rin kasi. Bakit parang iniinis ko yung mga baser ko naman eh. Puro ganyan lang naman ako eh. Kung mainis sila sa akin sa vlog ko pasensya sila. Ganito lang naman ako, di ba? It's all about family, truck driving, mag-invest ng property kapag may pera, yun lang naman yun. Wala namang iba. Lalo. Puro nga kasi investment eh. Kaya dyan naiinis yung mga... Basar. Ay, bakit? Masama bang mag-invest? Yun naman talaga ang aking gusto sa buhay. Mag-invest, Doon tayo naging masaya, no? Hindi ka masaya kasi sa totoo lang. Kasi lang gastos nang walang nakikita. Hindi. At saka sa totoo lang guys. Tatanda tayo. Yung mga investment na yan, balang araw, mapapakinabangan mo yan kasi pwede mong ibenta yan pag matanda ka na kasi yung mga anak mo na yan, hindi naman mag-i-stay sa'yo habang buhay yung mga yan. At saka hindi ka nila susuportahan habang buhay. Paano kung may mga asawa at mga anak na yan? At hindi naman ganun kagandang pamumuhay nila, di ba? Kasi hindi mo masasabi. But anyway guys, nandito tayo sa Winnipeg. Yes! City of Winnipeg. Made from what's real. Kaya kailangan mong mag-invest para sa kinabukasan yung mag-asawa. Siyempre, lalo na ngayon, siyempre ako lang yung nagtatrabaho, si Mrs. full-time housewife. Invest. Pero siguro kung si Mrs. naghahanap buhay, nakapaw! Baka bayad na yung bahay namin ngayon. Gano'n lang din naman ang kulang sa bahay namin. Mortgage namin sa bahay, maliit na lang din. Tsaka ako na i-reveal next time guys. Isang kimbot na lang, no? Isang kimbot na lang, tapos ng mortgage ni Madam eh. Bahay. Petix na yan. Isang kimbot na lang. Isang kimbot na lang na Felix na lang yan. Hanggat malakas tayo, tapusin yan. Para pagka medyo mahina ka na, wala ka ng utang. Ayoko rin naman kasi dumating yung panahon na
matanda na ako, nagbabayad pa rin ako ng mortgage. Oo. Hindi maganda eh. Hindi maganda yun. Kaya habang malakas pa tayo, mag-invest. Invest. Invest is the key. Invest is the key. Right you guys, yan ha. Diretso tayo sa bahay. Alias, andito tayo sa bahay. Nagbabalik ang Lakay Tracker, no? Woo! Ang daming mga kargamento. Labahin, etc. Yan. Magdadala ako ng ano. Help mami yung mga iPad doon, Nel, please. Thanks. Meron pa ba? Okay na? Nakakapagod na masayahan, no? At least kahit pa paano na naging masaya ang mga bata at kasama ang Lakay Tracker. Okay na? Ano, okay na yan? Alright, let's go. So, Ako na lang. Ako na lang. let's go, let's go, let's go. Yung mga bata nandun na. Nagre-relax na. Tayo na lang natitira. Sana all makapagpahinga na rin. Alright guys, ayan. So paano hanggang sa muli natin pagkikita? Baka sa karsada na yun guys. Antayin ko lang muna yung sasabihin ng dispatch ko kung kailan ang biyahe ko. But anyway, happy holidays sa lahat. Thank you for watching. Sinamahan nyo kami sa aming camping. Ingat ka lagi. Guys, love you all. Peace up. Bye. Lakay Tracker.